Ito ba siya? Wala siyang pump. Oh, wala pala siyang pump. Akala ko nasira ko. Okay, fine. Hello everyone, welcome back to my channel. So, mapapansin nyo, medyo iba yung ating background. Actually, lumipat na ako ng kabilang kwarto. So, anyway, ngayon, gusto ko i-try itong si Wet n Wild Foundation. So, ito yung autofocus. Ito siya. Pero yung camera ko, I mean yung cellphone ko, hindi nagpo-focus. So, ito-try natin kung anong kanyang. So, nasa shade ako ng Rose Ivory. One lighter ako kasi medyo acidic ako. First, nakapag-moisturizer na ako. Nakapag-primer na ako. Then, nakapag-kilay na rin ako. Wala namang the usual na nabago sa aking routine, sa aking kilay. Except, nag-outline lang ako. Then, gagamitin ko lang to si Tinted Brow Gel ng Nichido. Pero ibang color to. Ash blonde. Bawal magkasakit. Yeah, mag-makeup lang ako. So, parang may paddle. Liquidy. Yan. Tika mo. Try tayo sa kamay. Parang sisipunin. Ayan, maputi nga. Hindi lang maganda ang amoy. So, ito is worth 499. Yung ganitong kadami, 499. Pala dinaretso ko na sa akin. So, ito muna. Kunin ko na yung lahat ng product. Ayan, kita nyo na, medyo maputi. Pero, hindi siya ganun ka full coverage. First layer pa lang to ha. Hindi pa siya full coverage. Pumuti lang. So, ito meron, ito wala. So, tapusin ko lang yung kabila. First layer, ito yung maputi. Pero, tingnan natin kung mag-settle. Pero, gusto ko pang dagdagan na isang layer. Lagyan pa natin na isa. Curious lang sa bakit autofocus. Tingnan natin kung maganda sa picture. Alright, so gagamitin ko na lang itong si DYS. Kaso parang lahat maputi ata sa akin. Yan lang natin. Parang hindi sila perfect combination na. At nakikita ko na nag-start na mamuumuo. Ayun, so medyo maputi si Nichido. Kita nyo naman, ayan, may tape pa. Maputi siya. So, ang gagamitin ko na lang itong si CG. Actually, nanghi ko lang ito sa nanay ko kasi hindi naman niya ginagamit. So, ito na siguro ang gagamitin ko. Medyo pangontra lang. So, kung makikita nyo, medyo dark ang kanyang setting powder. Para siyang pwede mo lang gawin yung contour. Medyo ikalat na natin dahil medyo brown yan. Yan, medyo nag-settle na kanilang eyeshadow na tayo. So I'm gonna use this color, nakalagay transition. I'm still using this essence, high time. Para tayo nasa bukid. Hindi naman ako makapaglagay ng music dahil maka-copyright ako. So, lalagyan ko lang ng powder. Yung setting powder natin. Talagang kinamay na. Yan, multi-purpose yung powder. Para lang madaling i-blend.
Wala lang siya salamin, ano? Yun lang ang ano sa kanya. Disadvantage. Walang salamin at the same time, wala din yung libreng brush. Ito nga lang siya. So, nalagay ko lang sa aking eyelid. Para siyang gold. Ito, medyo dark. Para siyang maroon. Pero, nung tinest ko kasi, wow, iba na siya ito. May pagka, hindi ko alam kung anong kulay ito. So, ay, medyo dark. Lagyan lang natin sa outer V. Oh. Then, i-blend lang natin. Paloob. So, yan. Kami na tayo maglagay ng dito. So, tapusin ko lang yung kabila. Okay. So, mag-outline na tayo dito. I'm gonna use this one. Okay lang. Then, maglagay na tayo ng eyeliner. I'm gonna use this one by hand. Actually, nabili ko lang ito sa Shopee. Gusto ko kasi siya, dual ano kasi siya. So, you may pointed, then you may stamp pang wing eye. Kaya gusto ko siyang gamitin. Instant, diba? Oh, see? So, yun sa kabila naman. Yan, then next siguro yung ating curl. Magka-curl lang ako din. Eyelashes lang. Maglalagay lang ako. Then maglalagay lang ako nito. Pinabili ko sa Glad King na eyelashes. So hindi ko napapakita kasi nag-struggle pa akong maglagay ng eyelashes. Ito muna tayo. Napakalaking pang contour. Warm lang siya, pero maganda ang color. Actually, may kasama din siyang highlighter, so hindi ko lang type yung highlighter niya. Parang pulbos lang. Tsaka hindi siya makitab. Is Smashbox highlighter. So, gagamitin ko itong si Turn It On. Turn It On. Pero bago yan, so, mamaya ko na lahat i-blend lahat. Kanya lang ako maglagay ng blush on. So, mamaya i-blend natin together with the contour and highlight.
not the least, yung ating lipstick. Ito siguro ang gamitin ko. Ito dapat itong lip balm. Try natin itong lip balm na balm stain, moisturizing lip color. Anong kulay ito? Basta parang nasa maroon siya. Or try din natin mamaya yung isa. So, almost done. Kakabit ko na lang yung aking false eyelashes. Try natin ipulong yung ating buhok. So, this is it. Ito na yung final looks. So, gumamit lang ako ng setting spray. Yung binaba ko lang. Actually, last day nyo nang makikita itong buhok mahaba kapag bit ako makamaya. Grabe. So, huwag na masyado malapit dahil nakikita ang paras ng ako. So, try natin mag-take ng picture. So, dito na lang siguro ako maglalagay ng mga inserted picture. Ayan. So, tingnan natin kung talagang photofocus nga siya. Hindi ko lang bakit tinawag na autofocus ang kanyang foundation. Anyway, then, sana, ang ingin ng cellphone ko. So, ayun, kung nag-enjoy kayo sa panonood ng aking tutorial makeup, hindi ko pa alam kung ano title ko dito. Sa aking tutorial makeup, please give me some thumbs up. Kung nag-enjoy ka at natuwa ka naman sa mga pinagagawa ko. Then, again, huli ako ng favor na sana please share and subscribe to my channel. Then, follow nyo rin po ako sa aking Instagram and Facebook. Yun. So, sa ngayon, itong yung kanyang eyeshadow, tsaka si contour. Kasi medyo light lang yung kanyang pagka-contour. Sabi, makikita nyo naman. Yun yung aking eyeshadow. Type ko rin yung eyeshadow ko. Yung, alam ko, 3 colors eh. Yung palette na to. So, ito yung ako. Si mauve. Yeah. So, everything's okay naman. Pwedeng pang everyday to formal occasion. Okay sa akin si PHOTOFOCUS foundation. So, okay siya. Recommend. Actually, si Wet n Wild is matagal na rin tong brand. Since, alam ko, nung college pa lang ako, meron na to eh. Hanggang ngayon naman, meron pa din. Affordable naman yung kanilang price. At the same time, may good quality. Then, kaya lang, bihira lang sa mga, bihira lang sa, makita nyo nasa outlet itong brand na to. Ngayon, parang nag-i-improve na uli sila sa kanilang product at marami din sila nilalabas na new product. So, sabi ni Ate Girl na may bagong product silang darating. So, stay tuned kung iyang ka kay Wet n Wild. Iyang ka naniniwala ka sa ganda ni Wet n Wild. So, sabi ni Ate Girl may bago silang product na parating. So, stay tuned na. Check nyo lang yung kanilang website. So, for now, okay ako sa quality ni Wet n Wild. So, yun na lang, titignan lang natin. Pwede nakita ko na yung picture. Maganda nga siya sa picture. And, yeah. So, yun na po. Salamat ng marami sa patuloy na panonood at pagsilip ng aking channel. Thank you very much sa patuloy yung panonood. Then, just keep on watching sa mga susunod na vlogging. So, kung hindi ka pa nagsasubscribe, please share and subscribe my channel. Then, follow nyo rin po ako sa aking Instagram and Facebook. Sa Instagram doon lang po ako madalas mag-post ng aking mga upcoming na review, makeup tutorial, yung cooking ability hindi ko pa siya gano'ng sinishare doon, pero doon ko na rin siguro ipopost kung sakaling may bago akong vlog about sa aking cooking, yan, sa aking mga DIY. So, lahat doon ako nagpo-post. So, pero pwede nyo rin po ako sundan sa aking Facebook account. Basta i-check nyo lang po either Instagram or Facebook. Yun po. So, again, thank you very much for watching this video. And see you on my next video.